Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, it's me again, Irene. And today ay meron na naman tayong panibagong makeup tutorial. At ang gagawin nating makeup tutorial ay isang makeup transformation. So, bakit ko sinasabing makeup transformation guys? Kasi hindi ako makeup artist, hindi ako expert, at lalong hindi ako professional in terms of makeup. At ang mga pinaggagawa ko sa sarili ko guys ay isa lamang mga discovery at mga ine-explore ko na gusto kong gagawin sa sarili ko. At kung ikaw ay isa sa mga gustong matutunan ang pagme-makeup, pues halika dito at sabay nating pag-aralan ang pagme-makeup. I'm Irene, your makeup mommy. So guys, kung kilala niyo si Ayu, yung leading actress ng Scarlet Heart na Korean series, movie. So, siya yung gagalahin natin ngayon guys. At tingnan natin kung successful ba itong experiment. So guys, hindi ko kayang walang electric fan guys kasi ang init dito. So, gagawin ko na lang yung mga gagawin ko guys. Gagawin ko na lang yung pagbe-makeup guys at panoorin nyo na lang ang mga ginagawa ko. Huh? What do you mean? So, let's start!
So, ayan guys, natapos na tayo and now let's try to transform.